Ang alitan sa pagitan ni Mang Kanor at Aling Sabel ay hindi lamang usapin ng bakod. Ito ay usaping dangal at takot. Ang lupang sakahan sa paanan ng bundok Makiling ay naging mitya ng isang hidwaan na naging usap-usapan sa buong baryo ng San Vicente. Si Mang Kanor, isang lalaking kilala sa kanyang pagiging mainit ang ulo at mapagmataas, ay hindi matanggap na ang isang baliw na matanda, gaya ni Aling Sabel, ay may hawak na titulo sa lupang matagal na niyang inaangkin. Ngunit si Aling Sabel ay hindi ordinaryong matanda. Sa likod ng kanyang mga kulubot na balat at mapuputing buhok, ay ang bulong-bulungan ng kanyang pagiging isang mambabarang. Sinasabing ang kanyang mga alagang insekto ay hindi kumakain ng dahon, kundi ng laman para maghigante. Isang tanghali, sa ilalim ng nagbabagang sikat ng araw, huling nagkaharap ang dalawa. Binunot ni Mang Kanor ang mga muhon na itinirik ni Sabel. "Wala kang karapatan dito, Sabel. Ang batas ay para sa mga may pera, hindi para sa mga katulad mong namumuhay sa dilim." Sigaw ni Mang Kanor habang iwinawasiwas ang kanyang tabak. Hindi nakipagsigawan si Aling Sabel. Tumingin lamang siya kay Mang Kanor gamit ang kanyang mga matang tila walang malintataw, maputi at malamig. "Ang lupa ay hindi nagsisinungaling, Kanor. Ang kinuha mo sa dahas, sa hapdi rin mababawi." Mahina, ngunit mariin niyang wika bago tumalikod. Bitbit ang kanyang misteryosong kawayang sisidlan. Nang gabing yon, hindi mapakali si Mang Kanor. Ang hangin sa loob ng kanyang silid ay tila naging mabigat at amoy lupa. Humiga siya sa loob ng kanyang kulambo, sinusubukang lunurin ng kaba sa pamamagitan ng alak. Ngunit sa gitna ng katahimikan, narinig niya ang isang kakaibang kalansing, isang tunog ng pagaspas na hindi pamilyar. Sa itaas ng kanyang kulambo, gumagapang ang isang malaking uwang. Ngunit nang itapat niya ang kanyang lampara, nanindig ang kanyang balahibo. Ang likod ng insekto ay may anyo ng mukha ng tao. Isang mukhang namimilipit sa sakit na tila kawangis mismo ng kanyang mukha. Sa takot at galit, kinuha ni Mang Kanor ang kanyang tsinelas at pinagpapapatay ang insekto hanggang sa madurog yun. Ang lumabas na likido mula sa insekto ay hindi kulay itim o berde, kundi malapot na dugo na may kasamang buhok ng tao. Kinabukasan, hindi na nakabangon si Mang Kanor. Ang kanyang tiyan ay lumaki ng husto, tila may bumbong na nakabaon sa loob. Dinala siya sa pinakamahal na ospital sa probinsya, ngunit ang mga doktor ay naguguluhan. Ang lahat ng x-ray at ultrasound result ay nagpapakita lamang ng kadiliman. Walang organs, walang buto, tila isang malaking vacuum ang loob ng kanyang katawan. Dito na nagsimula ang tunay na lagim. Sa bawat dighay ni Mang Kanor, hindi hangin ang lumalabas. Isang hapon, sa harap ng mga nurse, dighay suka si Mang Kanor. Mula sa kanyang bibig ay gumapang ang mga buhay na uod na kulay lila. Kasunod ang mga naglalakihang ipis na tila nanggaling sa mabahong imburnal. Ngunit ang pinaka nakakakilabot ay ang tunog ng pagkabasag ng salamin sa loob ng kanyang lalamunan. Kasama ng mga insekto, naglabasan ng mga matatalim na bubog na humihiwa sa kanyang dila at gilagid. "Sabel! Sabel!" Ang tanging naisambit ni Mang Kanor sa pagitan ng kanyang mga hiyaw at pagdurusa. Sa ikapitong gabi ng kanyang pagkakasakit, ang silid sa ospital ay nabalot ng isang hindi maipaliwanag na amoy ng nabubulok na bangkay. Ang mga mata ni Mang Kanor ay nagsimulang mamaga at lumuwa, na tila may nagtutulak mula sa loob ng kanyang bungo. Ang kanyang balat ay naging transparent
at makikita ang paggapang ng kung anong mga bagay sa ilalim nito. Sa kanyang huling hininga, bumuka ang kanyang bibig sa isang anggulong hindi natural. Isang malaking kimpal ng basahan ang dahan-dahang lumalabas. Nang makuha ito ng mga saksi, laking gulat nila na ito ay isang manikang gawa sa basahan. Ang manika ay punong-puno ng itim na buhok at sa mismong bahagi ng puso nito may nakatirik na isang mahabang kinakalawang na karayom. Kasabay ng pagkalagot ng hininga ni Mang Kanor, ang manika ay biglang nagliyab at nasunog. Sa labas ng bintana ng ospital, sa ilalim ng anino ng isang malaking puno ng akasya, nakatayo si Aling Isabel. Ang kanyang kawayang sisidlan ay nanginginig. Tila may mga libo-libong insekto sa loob na nagdiriwang at nagkakagulo. Walang emosyon ang kanyang muka. Ngunit sa kanyang mga mata ay makikita ang isang madilim na tagumpay. Inangat niya ang takip ng sisidlan at isang itim na usok ng mga insekto ang lumipad patungo sa agubatan. Ang lupa ay para sa mga nag-aalaga rito, Kanor. Ngayon, ikaw na mismo ang magiging pataba sa lupang iyong kinamkam. Bulong ni Aling Isabel sa hangin bago tuluyang naglaho sa dilim. Yun. Kung nagustuhan niyo po yung kwentong ito, nakikiusap po ako na pakilike po itong bagong page natin. Dahil malaking tulong po ito para makagawa pa tayo ng mas marami pang kwento na katulad nito. Muli, pakilike po ng video ito tapos i-follow nyo po itong bagong page natin, ang Captain Kokak Tagalog Horror Stories. Pinapangako ko po na mas marami pang kwento ang gagawin natin at i-upload sa page na to para naman may mapakinggan po kayo at makapagpalipas ng oras. Ganun po. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta. Thank you po.